Sumayong pagpamuyo sa inyo diyan, no? It's been a long time nga wala tanang vlog, no? Kay kan di ka po ita. Karon balik na tang vlog kay. Oh, kita mana nagpalit kog ring light, no? Kita ka awa mata. Oh, ring light na. Ay mulai light color awa. Oh, puti na. Huh? Ande ay kuan pod. Bago tag hairstyle. Oops, ibalik sa ilo. Oh? Paspas kay kong ulo. Let's go. So karon wala pa tayo istoryahan. Ang vlog 15 ako katong niyaging tuig, niyaging isa ka dekada. Ang vlog 15 ako, wala na akong itiwas. Ako, gi-upload na ako to, pero ako ang gi-delete kay. Di ko ganahan. Okay. So, mo na yung vlog 15, no? Nagdepende rin puntaan nga vlog. Ipadayon na itong delete. Sumbo na kayo. Di na kayo taas ni 1 minute. Tapos, lutang tong intro. Lingin ang ulo na ko. Pero wadyo ko naanad nga mag-front cam kay makatanaw mo gusto kong naong yun nga. Grabe ka, lihok ba? Dapat yung nanar. Ako nang anaron yung nanar. Oh, ring light to. Kita mo ng ring light. Oh, kana. Mata na ko. Oh, nalingin. Thumbnail. Thumbnail. Gikapoy bitaw dyan po guys. Anak deh tibay. Oh, parang klaro. Tama rin ito eh. Dapat anak yun para maliwanag ang buhay. So guys, yung ano yung may tabo. Padayon na ta sa vlog na to. Kay itong mga kadungan ako nga nag-vlog pod. Dako na kasi lagi improve ako na diyan kay wa may gihimo. O na nang ano? Lingin ka ulo. Paspas kong ulo, paspas kayo. Let's go.